Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublitay tinapalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadato ti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablawak itinembag nga bigat katakayami nga sa kapada. Kat pakishare ti programa tayo papagayam Iro kita yun, kapsat, kat ni umaldaw, kat umaldawan, kayo umaldaw, kat umaldawan. Dati pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Edmond nga napauluan. May kadwa nga ayat. Nakaw. Ay, sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi, arak manin Manong Nemi di sang-sangwek, kat nabarte ka kamanin. Umay manin nagpagpakaansi Manong Nemi dati anak ko, tab ni sardin ko, iti uminom ti arak. Ngayon daytoy Manong Nemi ni Lili. Daddy, Lili anak, musta din man tuminom ti arak? Rabin, umay kan maturo. Maturo kalatan. Masapakan tuman ang greng na bigat. Tayong ka man na nagbasa. Sana bale, oray kita malmalpasin dito yung school year. Tanumalpas doon dito yung school year. Kahit ko anak, umadayo ta rito Sa doon nga ti papananta, numadayo ta rito Makamuntan. No sa dinut pangidakdakan, ti panawan ka data. No sa dinut pangidakdakan, ni Apo Diyos ka data, anak. Sana ka makabubuan, no daki dila ito nga lugar. No daki dila ito nga balay. Kapat malagip kulat na ni Mamim. Malagip kulat na ni Mamim. Malagip kulat na ni Mamim. Ni Mirasol. Nagsangit Manong Nemi tilikodan nga may sak nga lalaki. Siguro bunga da ito yan ti panakabartek ko ken talaga nga bunga iti sagsagabaek. Panagladladingit, panagsagsagabak. Kapag di ba nakapukaw ko Manong Nemi ti asawak,
ken ina ti kakaisuna anak ko. Ni Lily. Naibuyog mo't nga nagsangit ti anak ko manunemi kat imarakop kanya. Daddy, kasano nga saan ta kami ngagsagit? Kat di perlat na mami tilaglagi pa. Kasano nga malipatan? Malipatan ta ni mami. Inampay lang ka bulan. Akong pa'y makatawan. Kaya oras nga taglabas na ito nga panawan. Saan nun to malipatan ni mami? Daddy, kung kunada, ipagbagada kanya, magbagaan ka kano. Awatin tanti kinapod no. Nga talagang awanin ni mami. Natayin. Oren no niya taramid anta. Saan nga biyag. At dan iso na tisidong ni Apo. Kita, akikita ito tukan ng langit. Nadatan tumati sumablat. Dahil sa mo ko mga baybayan ti pag-iim. Nagsakit ka. Numatay ka, met. Kasan mo magpahingaro na lamang. Numatay ka kaskin ni mami. Sinunto pa ti mami kandaling ko. Sinundot mga sikaso kanya. Isa nga pangasim, Daddy. Isa ding mundag inom. Isa ding mundag inom, Daddy. Adaddan manon na imi ti irut panangarakop ni Lily kaniya. Sinangok tanak ko manon na imi kat inarakop ko man. Anak, nasakit lang ako na ngamin ti pa nakapukaw takin ni mami. Apay nga siyak tinakalasat iti aksidente mi. Napimpitas ko mo no siyak tinatay, tani mamim tinagbati, tana may mayat nga, ti ina ti mabati nga makasikaso iti anak. Suloy sodad. Urin no da kay tinatay, kay ni mami tinagbiag, nakalasat iti aksidente yo. Kahit siyempre, wala ta. Kasawang kasmund lang hindi kompleto nga. Amakin ina. Nakam ni Apo Diyos ti amin dahil. Iso nga, kasi tinagpatingkanin ti biyag ni mami. Iso nga rubeng awatan tandad, please. Sige anak. Pasensya ka kanya ka. Isang pa nga lalaki din, nagrigat na makapagbuan. Dito ta si ka, may sakapay lang obing, may sakapay nga babae, makapagbuan ka. Ngam siya, sakit kami na talaga tipupusay ni maming mo. Biglaan ti amin. Biglaan ti amin ngagpay sumanong nemi. Awanin ti sa pulempay, ti kinaragsak mi. Huwag manong. Hindi agayan na kami pailang kinimirasuri at dakam pailang ti college. Nakaragsak kami aging gana kapag turpos kami kanadaan kami ngagpadpada iti trabaho. Nagtrabaho kami ti duwa nga tawen sa kam nagkalaysa manunemi kanadaan ti kabukbukudan nga balay. Aging gaimpas ngay ni Mirasol ti anak mi nga ni Lily. Nakaragsak kami. Nagtuloy ti ragsak mi. No kaano pa yung tawanan ni Lily ti walo nga kasapulan kumamatan nga agadi. Tapno ta kumamatan Edmund Jr. Nakaragsak kami ti wedding aldaw manunemi ta wedding anniversary mi kini Mirasol. Saan mi nga naisurot ni Lily gabutad da sa gubanit na. Imbati mi. Kada kam lang tinagkuyog manunemi nga napansimuknal iti simbaan. Iti panagawid min manunemi. Sa anak ba't ka napataray ti kunak? Ngem, adali ni siyak manunemi. Iti panang lisik, iti bumalasyo iti kalsada.
Jak betul nakita man nun nemi ti pangilisyak kadi sumaten ti panakaidong parkon ti kotse ti puon ti poste ti kuryente. Hidak sublin ti puot kumanong nemi adak ti ospital. Idi tamagi no sa dinutayan ti asawak. Dead on spot ka no ti asawak manong. Nagwalwalaak manong nemi inan anawa. Dasyak lang kuman ti rumpi ka na tayo. Siyak kuman ti na tayo. Kilun ko na. Nagsakit ngay pupusay. Wedding nga na sa sarimi dahil tingal daw. Ngayon pinanawan na kami matan ni Mirasol. Natayan ni Mirasol manong nemi. Awanin ti asawak. Awanin ti ina. Ti anak ko. Makabulan tinapalabas, trumbang kuman, nagsubli ako nito pisina. Saan, nagresay nakpakit din manong. Kailangan sa balang aramid ko na saan nga uminom. Kakastawan iti pa nagpakpakasi ti anak kong isarting kun ti uminom. Ngayon, diday tamanin nga rabii manon nemi. Magsangsangit manin ti anak kong nagpakpakasi. Ngagbumbuan akon. Awate konti kinapod no. Nagsakit. Kasano ti manglipat. Kasano nga may waksik ti amin. Kasano. Basta rin umaymat sumarungkar da papake ni mama manong nemi kailiw da ti apuko da. Ni mama manon nemi isot kang runan no ka kasasalita. Kumusta ka na nak? Di kan sabi nagsarbing. Borangan kan. Di kan sabi masawon ti mapan nagpapukis, nagpabarber. Kan imras at ibagim. Kuna nililing anak mo. Ngawa ka no mati sa baling aramidam no di. Arak. Kaslaita. Bigbigat ng maangot ko latat ya katarak. Sa nagpaminom mo. Wala nang sanggapin. Minom ang adahang over mo. Naglingit ka. Harak pa ka din tilingit mo. Saan ka kating wasyan iti pag-game? Nawanan ti sa serbi pati biyak kanyak. Taapay, ni kadilaang Mirasol, tinapatagkan ka? Kat nilili, saan ka di nga napatagkan ka? Nadya ka dilaang Mirasol, tinapatpatag? Kat saan nga napatag ti anak mo? Napatag da nga agpadpada, mama. Kaya matlagayam. Awanan ni Mirasol, uray nga't araramidem, pagbalik-balik tado man ti lobong saan nga subli pa di biyag na. Di kat mapasama kat no asinot di mapukaw at damad la kasukat na. Samon nga mapasubli pa tibiyag ni Mirasol. Ngem, ada sa bali nga agur-oray nga babae nga kasukat na. Awan ti sa bali nga makasukat kang kuha na mama. Dahil tati ko nam. Tanya nga ti kayat mo, itultuloy mo na ti panagbalim mo nga balo. Nga ubing ka pa samay sa. Kasapulan di anak mo tigbaling nga may kadwa nga ina. Ma, hindi nagpakadalagan. Napay kung makasaan kami madalagan kang ka? Kat di mo kaya tagbumpan? Ay na, mapanog kang pagkid ang subli-subli doon, nga mamagbaga kang ka. Di saan kayo umay? Tapos saan kayo mabanog? Basol ko pa yun, di pa nakabanog yun? Di taklata bibiyangan yun. Yan tangi. Nabayagag mo na si Mina ka na kayo. Dan asawak si Mina akon. Wen, ngayon itataon asawam, makibiyang kami manen. Nangrurang kit ka sa pulam. Diyan ka sa pulam, mama. Amok teramida. Sapoy, amok teramida. Ulitek, saan ka din nga napatagpay, tibiyag mo keng ka? Ulitek, saan mo ka din, hang ka din nga napatag, nililikan ka? Napatag, nililikan niya. Pues, nung napatig nililikan ka, rumbang ipatig mo tibiyag mo. Tap nung maasikasum nilili. Tap nung maipakita mo nga napatig kang kanilili. Lipate mo, kita
hagmupan kan iho. At dan agur oray nga sa bali nga ayat ken ka. May kadua nga ayat. Tawan ti may kadua ma. Ay, no, adda umon, adda may kadua. May one and only laing ni Mirasol. Ay, kunam ti kasta. Sa po ya. O, makapagay din ang magbagakan kayo. Sunod ka kung nakakada kayo mga sandakon nga pakibibiyangan pa. Tapos saan kayo mauma. Sigapit ako ngat. Ay, susa po ya. Hani, gawin tan. Datay pa ito ungtan dato yung anak ta. Po ya. No kayat mo. Tapnawan ti problema. Alaan mi ni Cindy. Sino nga Cindy? Alaan mi ni Lili ko na. Ti apo ko be. Nimat Cindy nga apo ko mi kinimanang mo ti bagbagak. Alaan mi. Saan yung alaan kanyang tangak ko? Wala nga sabot nga maasikaso iso na. Dadanimat ka direksar ng ti klase ang kunana manipo di mo matultulungan ng panag-assignment na. Nabiyag ti si bibiyag pa lang di ina na tayo tumultulong kong kuha ng tawanin ti ina na rumpag ko mga sikat mang tulong kong kuha ng panag-assignment na ngamahan nga tararami na agbarbartek ka. Alam mo, ako magdanagan nyo. Among matararami dagkat. Ngayon sana kaskari na ti makalipat. Kaskari na makalipat kung kulam no, di mo ang mga rukyan. Ma, ako magdanagan nyo. Kas nagtulagan mi tanak ko. Malpas lagi dito ng school yan. Pumanaw kami dito ng lugar. Kas tamat yung baga nililikan niya. Palalong ka na ito pumanaw. Ang sa dinot papanan nyo. Makamuntan. No sa dinot panginakdakan ni kasat ka na kami. Basta panahon mi nato ng lugar. Tapno alis tuwak ka makalipat. Iti panang panahon mi nato ng lugar. Barbaring no sa jeto nga masarakak ti may kadua nga ayat. Idi nagsaran ti klase manunemi impagak iti anak ko nga grubuaten. Anyan di kiti naskin ng itugot ko dad. Umuna-una, di kiti importante nga arwatem. Okay? Ibatim na tanda kita sang importante. Sublian ang tantumad dati nga balay. Pag-alikan lang. No sa anen, ibaga kada lolo kanin lulam nga mangkita dan ti bangkatang. Ije papanantang lugar, maring no makagatang tato ti lote sa jay, nga pangiparakdaran ti baro nga balay. Yan sa doon papanantadad. Di ka di pa nakakita? Aman, kumikita dito sa social media. Kadig napipinas ka lugar. Inutitikayat mga papanan. Tapos nalisto ka makalipat pa. Dad. Inukayat mo. Kabambantayan. Iti syudad. Wano. Kayat ko dad. Itigit ti baybay. Igit ti baybay. At nakita iti social media. At nakita napintas ka lugar dad. At dabay-bay, at dabay kabakiran, at dabay isla. Sa din na neta. Diya Pangasinan. Sige. Nasot ko nang di iso. Basta isagana mo, digitiginas ka nga saganam. Ken na, datay, card mo, kasano, kat sa jeton ti pagbasa, pangituloyin pa nagbasa. When dad, nawang problema, mapanawak tong dalulo ka ni Lola. Dikitikas ko laak, dikikayim ko. Hanga bali. Adan to sa bali manin ka kay skola. Adan to manin sa bali nga kayim mo. Ngimawan sa bali nga lulokin lulak. Hanga bali. Adan to may katwang inam. Oh? Kahit nung sa undad. Diba, kasta panggap ta. Umadayo ta dito eh. Tagsapol tati, may kadua nga maming mo. Ken may kadua nga asawa. Sinunto nga ta? Saan to nga ta marigatan nga mga sapol, dad? Saan to nga ta? Manong nemi van tinagluganan mi.
batik manong nemi ti personal nga kotsek. Kalpasangan na patarimaan kadi ti aksidente manong. Sila mabuti nga kon nga mangmaneho. Tano da ito ti usarek manong nemi tinagluganan mi idi kay ni Mirasol iti aksidente kami. Baka tsak may concentrate agmaneho. Pagagtupay nga da papakin ni mama nga mangkita da ti manggatang ganito ang kotse. E may dakam nga rod pinalubusan da papakin ni mama manon nemi. At ka din nakita yo. At diretso nga mo yung pagtarusan nyo. Ha? Edmond. Edmond mama. Nga pindas dyan nga lugar. No, kas pagarigan ta, saan nga napintas, kas pagarigan ta, di picture na laeng tinapintas, nga makikita yung social media. Mabalin yung tumakartumanin. Ngam mabalin lang kung saan kayo agakarakar. Agtalinet kayo kung mga agpaot iti may sa lugar. Kasano nga dito balayo ta? Data kotsem. Ibati ti papeles na ito yung kotse. Mama. Kanyo to placard na nga for sale. Tawag yun to no, adag mangkita tayo bagag no mano, panglakok. Ito nga road house and lot. Agtalinan pa lang. Ngayon dito kotse, isot ila ko yun. Ito yung balay, house and lot, agtalinan na kastoy. Tama nga nagsublikam tumunlang. Ngayon no saanin, mabalimit nga mailako. Halalala, sabi ko nga masarakam ti may kaduwang nga ayat iti papanam nga lugar iho. Kadulitek, no binong pumanti arak, kalkalingan na lang. Sa mo'y paturoy nga map-maplat ka. Naglagi pa ma, babae iti anak mo. 9 years old din. Kitam ti lang anak at bumalasitan yan. Numabaybay am ti apo ko. Ti apo ko mi. Susapoy. Tidak ka mapakawan. Tapos pagkari ka, mabaybayam, kapot kinapartek mo. Ako, ang tipagtanagan niyo, mama. Saan kong baybayan? Di ka kaiso na nga pakalaglagipak ka ni Dimirsol. Iba't patak ko ni Eli. Gusto mo pagtanagan niyo? Saan kong baybayan? Huwain manong nemi pagsunay nagiti sumagmanong gamit mi arwatin mi nga limaon iti van nga lugan ko manong nemi lugan mi nga pasang kapamilya. Nalawa met manong. Kaya pa nagbiyahe mi manong nemi mis istorya nagtanak ko. Kaya't na lang manong nemi sana kami sugal. Istoryan nagtanak ko, manong nemi kahit na lang saan nga tinapasamak nga aksidente at dahil panunod ko. Dad, kasla kahit kung di makadahanan sa dyan. Numanin kita langana ito yung Facebook, oh. Yung pindasan niya. Baka napindas lang dita. Ngayon saan nga napindas, no? At datanton nga aktual sa dyan. Man, napindas, oh. Nangaroon na kasi din eh. Kidam dad din eh. Kung kakakit, agmamaneho ak. Hanggang makita madlatan eh, ipangmutasangom. Dita, ito yo, nagbayad datang lugar, no, lumlum nagdiinit. Kan kastaman tan lumgak. O, nagpindasahan. Kan nagiti kay kayo. Ado nagiti agkikinamat nga tumatayab. Kan nagpindas nagpino ti kadaratan dad. Kan nagpindas nagiti kati Jess. Kahit ko dad, ito akin amyanan nga cottage ti pag-upaan ta. Kasano no sa nga bakante. Sa mesa, no, da rumaot ti tulisan. Nga gapot ti amyanan, di ti cottage ta ti muna nga sarikanda. Dakot nga rudmat, tulisan mo, dito panawanan, awanin ha. Dalata, nagrunagat ni. Kabakiran. Tilikodan na kitang cottages. Saan saan kabakiran? Kakaykaywan lang. Kaywan. Kabakiran ng kakaykaywan, just the same. Oh no.
Sa bali man kahit sa wanti forest can woods. Ano nga forest can woods? No forest, kabakiran. Ay kakay-kaywan. No woods, kabakiran. Baliktad sa. Ano nga baliktad? Ang English kayo. Dati wood, di ba? Tibakir, forest. Iso no kabakiran, forest. No kakay-kaywan, wood. Woody. Sulat iso na. Anong name malum to no makadanon kami. Sud ka po naman anong name nga nagginana kami ti may isang restaurant. O, order kan. Basta chicken ti kahit ko dad. Fried chicken. So lang. Ken kahit ko. Halo-halo. Napudot kami ni. Kat air condition mi ta. Kita ora basta kahit ko halo-halo. As you wish, sweetheart. Dad. Kaya ingas mo ni Mirasol, ha? Kaya ingas mo, di mami. Datot ka po na aping amat-matan na kasta. Sa nakarakopin nga bisituin. Ladad, bukod da sa balya pang panunutin mo, ha? Ta anak ko na yung ubing kapay. Malaysia tapan panunutin mo. Umanay laing manuniming at katawa ak no kastang pakatawa kanyak ti anak ko. Nalaing nga mangliliwa ti anak ko manong. Yung bas ko mang isot liwliwa taubing nga rod. Yung siyak man ti liwliwa na. Iso nga mababayin ako na kang kuwana. Iso ko makit ti talagang agsangsangit na kanayon, naglidliday, kaputa ubing pa nga rod. Tinapa na ipapas ti pamatig, kin panagayat, kin kuwana ti inana. Iri makapalpa kami manunay tuloy min nag-travel. Dad, nagkananad ka pa nag-drive mo ha? Ay, oren na anad ka, no sambat nga na anad at kasabat mo, no kasarunom. Kasano nga min tinapasamak idi? Basta lata, biglan nga lumasak. Ilisik. Edi pangilisyak. Edi magkaya mamu, tapos te. Hala, saan mo nalagi pa na ita? Awan ti phobia yo. Nakalam ti word nga phobia. Kasi di bagbagada, mangmangin ko. No mapadasan ko ng tumaksidente, kaya nag-drive ka manin, kasla hamo yung concerted, nag-drive, tatangarot phobia. Nadalabasit. Yung mga sinabot nyo sana. Safe ta. Makadanon ta sa diya papananta. Ngawan ti daga sa mapasama ka na ta. Ida makadanon kami manong nemi sumsumreken tiban. Iti mismo nga gate, ti beach resort manong. Wow lang wow ti anak ko manong nemi. Wow! Oh, daddy! Nukasan nagkapintas na iti picture. Napimpitas manin, kita man. Gusto di ko na nagpintas. Gamamit lang sa stick kong iparking na tiban. Iti parking area. Basit sa mga tao. Kit ko na, basta baka basit ti customer. Naliday sa mga dati nga lugar. Apay ko na yung nga naliday. Makita nga tao. Kit baka datay lang ti umay. Agupat ti cottage. Baka karuruar na kita duma. Pati makita nga tao ti beach. Pati makita ti beach at na pudot pa lang. Tun mo malamalim akit. Adot mapanita igit ti baybay mismo. Mapandabuyain ti panagtabon ti init. Sige. Okay. Tumsakan. Awan samat ti mga sabat ka na ta. Awan samat matatao. Nagpanawan sa amin dati ng beach resort. Ano nga nagpanawan nun Nakadaldalos taglawlaw. Awan di makita nga bulong dati sirok na gani kayo. Ay, dad. Tiyamianan Adaw mo may dito Babae? Hoy, iso lagi diti ko Ano panagana mo? Caretaker. O no may sangari kiti empleyada.
Wow, dad. Napintas ta. Sino? Data, umuha dito yung babae. Kasla, manong taon na ti amo yun, dad. Tsaka mo, sana pa naman man to. Kaya lang, din sa amot umisam. Umisam namin, dapat umunang umisam na. Good afternoon, sir, ma'am. Good afternoon to, can I help you? Dad, naliday. Naliday. We are customer. Yes, sir. Amo ka customer kayo. Kasino ka? Mang-entertain ka na kayo, sir. Abay nga makita mi nga sa bali nga tao. Kinapad no na, nagsasarunod na nga check out. Da kayo ti kabarbor nga customer ito nga daw. Ano nga sir, overnight kayo? Muna naging kakailang ito no overnight. Dahil lang overnight. Ano pa nga naman? Depende na magustuhan mi. Ag makalawas kami. Depende sir no ano ti alain nyo. Bayadan nyo. No overnight. Sayon to extend. Kabigatan na sa pagarikan. Overnight latan. Kasla di may kurso na dito eh. Awan na ragsa ka sa salita. Alata. Pero kung tikasta. Pasensya kayo. Sige. Natuti kayo ito nga cottage, sir. Pili kayo. Ito kasi gang, manipot na si nagtiruangan mo, no? Dad, hindi ka kinamyanan. Hindi ka kinamyanan ti kurso na dito, anak ko. Hanga bakante ta kinamyanan. Di mo't ko na mga naka-check out digiti kwan, customer mo. Sa jeti bagyanat, akinamyanan. Ngayon nasot kurso na dayo, mabaling ko bakantyan. Hanan, baka mabayag ka mga bakante, mabiti mo't laing. Ngayon, dila ta kaabay na nga ro din. Sige nga ro siya. Mabalin ito mangidiretso sa jay na ti banyo. Tadamat pa asa din magparkingan sa jay. Oo. I-parking nyo tinagbaitan ti amyanan kan ti abay na. Kung saan, ti abagkatanan ti may kadwa nga kan amyanan. O, ti problema, kabot kadaratan man, ngayon natangkan, hanggang mailubot-alugan nyo. Sige, aglogan ka mga rodin ta. Makilugan kan. Hanen, magmagnakon. Umunakon ta, inakilukat. Ibatik tulad ng tulbek. O sige. Insusurot ko ti pa nagkitak manong nemi iti babae. Nga naliday. Madinsama dito iha. Mayat doon. Mayat. Nay, kaya't kung di mapanitigit ti baybay, baka karo din naglugan eh. So, maglugan ka na. Itiratso ta na tulukan ta dyan. Diyan pa kursunada, kinalita na dyan ang babae. Sino dad? Dyan babae ang entertain ka na ta. Yung napindas dan niya. Ha? Napindas ko na? Ano napindas? Pangit. Napindas dad. Barbaring no awan asawa na. Barbaring no awan boyfriend na. Yung mga na boyfriend na, basta handa pa yung kasawa dad. Tanya takit mo sa ganyan tayo mo yun. Baka no, iso ti sapsapulan nyo nga may kadwa nga ayat. iso ti sapsapulan nyo nga alain nyo may kadwa nga ina. Naisarak min manon na mi dagiti gamit mi.
At pa nakakusina ti cottage, manong naming at mabaling nga paglutuan. At pa'y 30 kitchen na manong naming nga umasa at nga sumango iti ikit ti baybay. Nga mabaling itugot manong naming dagiti pagtunuan nga paglutuan nga mayasidig iti mismo nga ikit ti baybay. Ay, agad na nata. Sa tanto mapantikit ti baybay. Gara ka. Napanan natin naliday nga babain. Saan tabi nga? Ano pa inalot na ganta? Kan ano tabi inalot bayad ta? Sudadan ni. Excuse me sir, ma'am. Mabaling ka din mahal na tinagan nyo? Eric Tuarez. Eric Tuarez? So, ba't ni Lily, anak ko? Sir, overnight, no. Sige. 1 week, makalawas mi. Sige, sir. Abay, magulpe ka mabayadan, di 1 week. Di hap na, sir. Hap. Gas na kita yung brochure. Iso ti presyo na. Dato yung amin, sir. Dato trisibo. Binayantak manong nemi. Mabaling ka tayong mamon tinagan mo? Joy. Sikat yung caretaker dato nga beach resort? Siya amis mo taking gukuan. Sikat yung owner, manager owner. Owen. Di talang diyan ko. Tapi nga, siya again, di pa naka-opisina, di masungad. Kaya kahit ko ti, ada ti Odi. Kan, tiyak kahit kami ti madisturbo. Sakla madisturbo, no? Basta nga sumre ka customer ka na dag-check out. Kahit mo nagbay mesa. Owen. Sige, hasta pa'y. Mamburburdyanak ka rin nga babae, Lily. Dad? Kaya't nakanutag may mesa. Kat baka nagpadpada kayo, Dad. Baka madamdama. Irwari yun ton ti arak ng tukot yo. Kat mapanggay ton ti ikit ti baybay kat sadya kayo nga uminom. Kaduwain na, siyempre. Ay, Dad, agbonfire tanto. Tunrabi Inad no agtuntuno, iti daig idabaybay mismo. At pagtunuan. Sige. Sa dito pa ng mga rabi. Okay. Mangluto ka nga dito na, ti inapoy. Ito ko iluto ng inapoy. Kirugag ko ma. Mangisaan ka, tapos na inapoy ta ko na. Yung pangalan dati katangin ta, ikan, ngituno ta. Salutsudan ta akin ni, ano tinagan na tayo? Joy, tinagan na. Joy nga na. Segment, tambat na Joy. Naliday mo tirupan na. Ti anak ko manong name itinapan nagsalutsud. Into na manong name no sa dinno ti mabaling nga pagurayan kada iti mangalap tapno gumatang kada iti presko nga ikan. Into na manong name iti abagatan kat ni agsasarunong nga agpeso dagiti agsanglad. Lili, Daddy, umekan, tainta, gumatang. Nga magkurek ka, magmagnata. Ay, Sir Eric, at mabalin yung upaan nga motor, nga ta sidecar na. Mabalin yung tagkalukan. Sa doon niya, ito diyan banda, dito Tolbert. Mayat nga rin ng asta. Umekan anak. Sir, baka napimbitas no i-recapture diri daw. Kaya nakalukat, baka no sumrek. Ngagtakaw. Kaya umat sa baling ang tao din no, saan nga si ka? Kaya siya, nakam lang. Kaya napimbitas no i-recapture to make it safe.
Ito gito tulbek, kanyo pukpukan tulbek. Anong naming kasta nga rin tinapasamak kat syempre nakaragraksak ti anak ko nga kinaduanak nga nangisagana ti amin. Nagsigang kami, nagtuno kami. Kalkaldon di anak ko manong nami agkilkilawak mo ta nagarami dakti kilawan. Sa adan na arak manong nami brandy. Yun makapanganin ti anak ko manong nami. Dad, mamalitag digos. Imo no na kumapag nga nagdigos asak ba nga nangangka? Gaga? Ni, alam niyo dad, gaga ko na ka. Kuna na kanya. Katalagamit. Di mo muna da, nalipata mo. Advice da. Katalagamit. Ay, hanyo pa yung siguro inadal. Masapon nga no, agdigos ka, umuno na ka pa nga, agdigos ak ba yung mangangka? Alisto ka na nga, malmas di kita si bubusog. Sige, palpak pa yung narod ah. Ngayon mabalindag pag napagnadad, o rin nakakalawlawag mo tiigit di baybay. Namuntaran ka na kita solar light, o nga rin, nakalawlawag, kaslalal daw. Dad, pag napagnaa, paala ka, basta ko man yung madadayo ha. When dad, no problem. Adagatan 15 minutes na nagpabagatan ti anak ko manon na imi. Pwede ta makita nga damat sumsumgod nga bonfire ti batog ti cottage ni Joy. Pwede ta makita uminumat. Uminumat ti arak. Joy! Joy! Yes, sir? Abay na nga tano, umay ka lang dito yan. Tapno da kaduwak, kanadamat kaduwam. Kaya kahit ko tagmay mesa. Sorry, ano da. Wala nga nag-asilig tinagbaitan tao. Kaslasaan ka ba nagmay mesa? Umay hato yan. Una siya umay. Naimas ti pulutan ko. Baka pulutan mo. So mabit lang nga. Alag na ti arak ko kiti pulutan. Ta makipulutan ka kanyak. Awan din na aramidan na manong nemi dumasadegak. Nga makitak manong nemi. Tumtumram na kitilawana. Are you crying, Joy? No. Di nagpakadanakan. Manong nemi nagrigat ko kasasarita na ito kaduwak, nakadadot ibagbag kak istoryakon, met lang timangig kong sungbat na. Ayun nga ti makder manong nemi ngayon tukot na ti arak nga itataog na ken ti baso sa nagpamyanan. Hey, papanam. Papanam, Joy. Sinurot ko. Joy? Tsak kadimat ko na keng ka tsak kahit bisturbo. You are only a customer. Awang pakibiyangam nga umasadeg no makisasarita taking kukuha na itong beach resort no saan na kangayaban. Sorry Pakabasulang gayam ti makisarita nga umasadeg iti aking kukuha na itong beach resort. Awan tinabasa ka kasta nga rules. Di ba? Iti unag ti cottage ka dadari iti rules and regulations sa jay. Kanwari ti arwar ti cottage. Ada manabasak sa jay nga awan tinabasak nga maiparit iti umasideg iti aking kukuha iti beach resort. Maiparit ti mang disturbo iti awan tinabasak. Awan tinabasam. Ngayon kahit ko'y magbagkaking kaita. Happy ngamin nakastoy ka. Ano ba paspasamak ka? Happy nga di mo ibaga kanya. Baka makatulong nga. Awan ti may tulong mo. Tinaugan na ti baso na manong nemi
pinuno na ti baso na. Sana namin duwa lang yung tangguap. Tikas na pa naging inom mo, baka mabartek ka. So nga rin guminumak, takayip ko't mabartek. Obvious ba? Common sense. Ano tarantam no minom ka? Saan ka di ka mabartek? Tama. Iso mo minumak mo, tagbartek ka, kagbartek ta nga doa. Abe kahit mo, agbartek. Nanyon, mind your own business. Sige. Sorry. Nagsublitan ka na sa Giant. Saan ka nga sisitgan? Hanggang matatayon, baka no, adada ka sa mapasama kang kakat ni. Adakan sama tinitirawar di beach resort mo. Ang mga no da nailiwan dita nga lalaki kat rape and nakapay. Sayang, napindas ka pa pagkarod. Munakan. Sumarunwak. Sige. Si Maruno, manunay kad nagsarding siyempre di batog ti cottage na. Apag sumata ng sumangpet manunay ni Lili. Dad, nagpintas. Nagpasyar. Nakapalpa ako, nagdigos akon. Di ba balik nga kakadkaduwain ni Joy? Nabartik sa amin tan, Dad. Kakadkaduwain barbaring no sikat ang makadisturbo keng kuana. Napanti anak ko manunay mi kat malalingan ko ti pagsasalitan. Tita, saan ka ko mga barbartek? Mabartek ka. Sino mang bagkat keng ka? Nga mangisarak dita cottage. Laman? Ibagak do ka kini daddy. Nga bagkatan na ka. Isot mangisarak keng ka dita o nagti-cottage. Wala ka. Kursunada na ka ni daddy. Itepele bagbaga ng crush na ka. Balo ni daddy. Makatawan ton sipod na balo ni daddy. Makatawan ton sipod na tayo na di mami. Natay dati aksidente. Naksidente ta kini daddy. Nilang daddy ti nakalasat. Amom, tita. Pero min kakaasyak mo di nga mga anaw kini daddy. Inom lang idi. Hanaamot agmuan. Ayun ka nga. Napanunot mi di. Umadayo sa jay kat umaykam ditoy. Amom tita. Ditoy nga dagos ti napilik. Umayhan mi. Kapag na pindas ditoy. Tipanggap ni daddy. Kahit mangsapo ti may kaduwa nga ayat. Ti may kaduwa nga asawa na. May kaduwa nga maming ko. Kaya mo tita? Ipagbaga ni daddy nga nasarakan nanti kasukat ni mami. Si kakano. Manong namin tsak pulos na nga kasimbong bat ni Joy. Naging ka pinanawanan ni Joy Suna. O, kamusta? Nag-agree ka na kasasalita Suna, Dad. Di pulos sumungbat. Dangat gano'n sumagsasalita tao kung di mo sumungbat. Kasi latan, Dad. Sipsiputam latan no, nabarteken. Di nakabaylanin ti sumrit na cottage. Di nga ito magkatanin. Kapilitan na. Nakainumak tumaten. Medyo napartek tumaten. Ang mga no, arapa-apek nga iso ni mami kita. Agkak to isuna. Alutod? Uy, agkak to isuna. Saon to. Alutod. Nagbaling ka pa rapist. Sika. Diyan ka nagdigos. Tumigatin pa nagdigos mo, okay? Ako di makanduam. Yung bigat, duwatan to. Sumre ka nito cottage, tayong kapaturukin. Kasi kakarutad. Ororahek, nga mabartek na dyan nga babae, tayo naktubagkatin. Nagtungpal ti anak ko manunay mi, hindi pagamuam ta makitak nagbaliktaden, natuliden, eh? Sus, natuliden. Anong nami, impaknik na gini gamit ko. Wen, maudi nga shot ko. Balik na akong dinom ko. Kahit sakait ko hindi maturog yan. Masadagag tayo yan ni Joy, manunay mi kat talaga nga, naiturog na. Joy?
Joy. Joy? Talaga natulogin. Minagkat ko anong Nemi. Nagkat-arak na banglo. Nagpintas ka babae. Ni Mirasol. Kasla ni Mirasol. Mirasol. Kinon ko na kabayatan nga magmagnak. Idita. Isarag ko ni Suna iti cottage man. Sinapol ko ti pa nakakwarto dito nga cottage. Adadya nga nakalukat tiri daw. Nakasagan namit manong Nemi di kama na ornos. Ti bedsheet. Kaya manong Nemi ng paidakon. Iti panagdana manong Nemi nalokaisan ti marokong na. Awang gayang brana. Wow! Slasana ka maumang matmatmat kang kuha naman, no? Haging ka, at napupuutan. Inya sa dag ko pakitirupa nakit inamalak dagiti lips na. Ngayon naprusak, ti barokong namanong. Aging ka bumalbalas mo ten, suna, imarakop kanya. Manong Nemi na marteka kat syempre. Ngat imagination ko kat kasla ni Mirasol ti agagkak, ti umararakop kanyak, ti bumalbalas kanyak. Ay nga sa amin napuputan manong Nemi agpadpada kami nga lamo-lamo. Kat dito'y ko nga tanagikwa manong Nemi. Dito'y ko nga nagmaymay sa ti bagi mi kini Joy nga ti amok kat ni Mirasol. Naitayok kami manong. Wine. Ngimidi. Agkirpa ti anal-almi. Nakiktutak ididurunnak. Wag. Rinipnak. Rapes ka. Joy. Namin mo kanyak. Hayop ka. I'm sorry, Joy. Nung naramin ko tikas Jack, naramin tangang patpada. Binalas mo, nagit arakop ka nagkikuhin ka. Ganun daw ayam, di pa nakabartek ko. I love you. Sikat may kadua ang babae di biyag ko. And I love you. Nalipat ako ni Mirasol. Sikaitan di ba't patik ko. Believe me, iba't patik ka. Tinapasamak ka na takit. Nagkasagana ka magsubat. Himamong ka di nga tinapasamak ka na takit basol. May sakabalo. Katsya nga eh. Saan ka abalo? Sana ka abalo. Siya asawak. Siya asawak. Ngam sa dinutian ti asawam. Insukat na kita sa bali. Pinanawan na. Kadanan sa bali ka nandanan. Ako, halos agpadpada ta. Awanan ti asawak talatayan. Sikamat, ako matan ti asawam, tanakidan naman ti sa bali. So, kan just the same. Walang ngam si kakasara, kagabali. Paanal ta ti kasariyo. Tapno data tagkasar. Apay kayat mo palang jay asawam, idinto tako nam nga adan sa bali nga babae ti biyag na. Tatsi ka, hamo ka ti dayatin asawam? Saan nga naskan pa nga yatek, gabutan na tayo. Sikan nga si bibiyag ti iba't patek ko. Joy, sikatin sakot ni hapon Diyos kanya ka may kaduang ayat ko. Katsyak man ti may kaduang ayat mo. Saan ka itong babawi? Iso nga. Apay nga ko banak manin. Di mo kan di kayat ng piduat, ha? Di mo kan di kayat?
Inalas na matmanan manong Nemi di kiti arakop kanagek ko. Kaniti may kaduha gundaway manong Nemi nga nagmaymay sa manin tibag imi. Nagtungpalan na manong imyana ko ni tiden nana. Kabigatan na kitagsapsapo dun ti anak ko. Daddy! Ayan mo, Dad! Adag dito eh. Adag dito yan da mamim. Mami? Imamim ng Joy. Ha? Nagluto-luto. Magkata dito mamigat. Pagkatan tayo ito linuto ni mamim, taditan to ikidabay mayamis mo't mamigatan tayo. Ang magura ka, sakbay mamigat tayo, masapol itanti pa nagdigos mo. Tapos nakasta kita hanggang amalmes. Kung namin tayo, hindi kalman nga kadwa na. No kaya tiyo, agdidigos tayo talo. Ha, tita? Mami ko na. Kiti ko sa wan, nagkadahay, drabi. Wan, nagkada kami kini mamim, drabi. At nagpapas kami. Mabaling nga, mangaramit kami tidahan. Ading mo. Datang marting-artis ang mabalin. Eric. Apay, di mo kayo nga da maadan ni Lily ti ading. Datang artis nang sinsinaan kanyak ta asawak. Tamay sak na baog. Kasta? Ang bale. Oray may mesa tanak ta. Basta kas kinilili. Yay! Kaya yung nasundad. O mami, ag-asawa kayo to? Kalbasang maanal ti kasarda kini asawa na. Ano na kanya asawa? Rodel. Abay nga, aslan naliday ka pa lang. O minsan ka, just smile. Human kami ni mami. Alas sige nga Rodel. Tulungan da kon ipaigit ti baybay ta dito ita. Agdidigos tayo. Sa tayo to mangan. Mamigat tayo. Agpiknik tayo. Kahit kasta nga ron tinapasamak manong Nemi. Nagpiknik kami. Kasta ko ni taragsak, dagiti doa nga babae, ti biyag ko, anong Nemi, aksinsin na yuda, aking ginamat da. Nakapimpinas ka talaga, anong Nemi ni Joy. Ano gutek na pimpinas ni Joy ni Mirasol. Sana imas ni Joy, manong Nemi. Baog man, ngayon talaga nga na imas. Nakidigos agmat kadakwada, nagsisinayo kami, kinawat kami. E di makadigos kami, manong Nemi, simangad kami, nanogyan mo tent ni Migad. Nakimimas ti pandangan mi, manong Nemi. Kapasan ti pamigat, manong Nemi, nagsasaruno kam nga napan nagbuwelnas. Uwain manong Nemi, nakaragraksak kami, iduunos ti talo. Talungal daw. Aging ka na makalawas. Hindi malpasin na makalawas manong. I-extend mi panaggamit to eh. Anong i-extend? Agnanayon kayo dito eh. Di ba? Ang imsak bineta, Eric. Kahit ko kasalita asawak, nakadua ka. Kaya't kayong mga amo, kadagnagan na kanya. Sa din no? Ito lang poblasyon at sentro. Sige. Napantay ka rin din. Isuntumatan ti panagtulag ta, ti panagkalaysata. Ihoray ta nga maanal ti kasarmi. Nga mabalindan tagdan na. Kadan na kayo. Ken kadan nadak. Sikat ti may kadua nga ayat ti tipiyag ko. Eric, kanagamanak. Taadan anak ko. Hurimasak nga baong. Sikamat ti may kadua nga ayat. Para kanyak. Sikat ti santon nga mapukaw nga babae ti piyag ko. Ti ina, ti anak ko. Manong Nemi, saan nga narigat kakasasalita ti dating asawa ni Joy. Kinayat naman manong Nemi nga talaga nga maanal ti kalaysada tapno makapagkalaysada iti babae nga kadandan na ita nga addan anak da. So nga di maanal ti kalaysa manong Nemi nagkaddan pa ikidin nga aldaw ng sa bali nga lugar. Nagkalaysa kami manong Nemi kini Joy. Nagkalaysa met na Rodel kini Joy kadandan na iti. Manong Nemi,
In lako kon, ti house and lot, kalbasa nga na lako manunemi ti kotse. Kat siyempre, nangalak ti sabali nga kotse. Kadidi ta agaplayak manunemi ti trabaho ti Pangasinan sa anak ka narikatan. Mga obisina, ininto, tentultuloy ni Joy manunemi ti nang manage iti beach resort. Nagatang mi pa inti kaabay na nga lute manunemi kat limawa ti beach resort mi. Intuloyment manunemi ni Laika tinagbasa kingka nagturpus iti elementarya, nagturpus iti high school, kingka manunemi nga nagturpus pa yun iti college. Iti addan asawa manunemi ni Laika, nagandaptar kami met manunemi iti duwang anak, lalaki ken babae. Saan ngayon madayo manunemi ni Laika ken ti asawa na. At dalayo mo't lang ito nga ili manunemi iti Juan. Ili ngayan mita. Kawampay ti apu kumi, kadakwada manunemi nga madadwa ngobing nga taraken mi ngayon nadaptap. Inadap mi manunemi. Da June, ken kastamatan kinilay ka. Naragsak kami manunemi. Kadi daw dawat ko, nasabi ko ma, tasaanan nga mapasamak pa iti kas, iti napasamak idi, apa nakapukaw ko, ti umunang ayat ko. Agtalinid ko man ti may kadua nga ayat ko, tapos kasta nagtultuli ti ragsak mi. Kastaman ti daw dawat manunemi ni Joy. Napukaw naman ti umunang ayat na, ngam siya ka may kadua nga ayat, ngawan patingganan. Agaman naglawo na iti anus mo nang ibasa manunemi dati surat ko, kat sabi ko matadamat na ibating nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kanagitipada, kanimngeg ka nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuway nga dagyaman nga pagayam mo, Eric Edmond. Thank you Edmond. Thank you pa ng surat. Dato'y panangibura iti pagkasalitaam. Hello, kani. Salamat po. Salamat.